Uy tay, ba't kay keng Tagaytay yan kaya yang Domingo? Ali, Sabado kay Mero. Bali ka rin na kay Metod kasi pepuntala na kami nitang kumari mi, bali. Kasi pingwa na kaming Tegawan, nitang anak na. At Domingo yung event, itang Sunday morning, kasi alas 4 ito eh. Sunday morning hanggang afternoon bayo kami gaten, mengan kami at itang pinyang binanat ko. Actually ako meto ng pinggan. May kosya ka akong diarrhea. Sobra sakit, pilangal daw, may lagnat ko pa, tsaka itang laut maning kaya kasi pa magbiyahin eh. At 3 oras siya manibatan kayo ng Pampanga, Angeles specifically. 3 oras, kay ba't itang libot-libot pa, bali 5 oras kung magmaneho, kaya binitang stop, pampong nano. Kaya ba't na pang kapali yung panahon? Nung isipan mo, tsaka Tagaytay, dapat marim lang bagya, pero ang kapali. Ang gagawin kaya ka rin, mag-extend kami, minuli kaming Lunis, kaya metod kami kitang La Mansion na itapin, kumpari itang Mikibandi at kakakwentuhan niya na taga Pampangaya rin kayong Kandaba yata o Buagoy nga sabi na pero balo ko Kandaba. Kwento at sakto ka linyami yan nanong negosyong gagawin tamo at inyang aweria at may itong kay nga sabi mi pinitang podcasting ng pong content creation niya which is maka-inline talaga eh. So atin talagang reason bakit tayo kilala tayo ito one day siguro ting interaction kayo. Kay ba't ito minuli ko, malagnat ko, masak ko katawa, masak ko gulot, as nang kasakit. Kay ba't magkaya pa yung tiyan ko, alboroto ya pa, patse magmaneo ka, yung balo nung mamakbong neo, nano, mig stop over kay banda Cavite, mig palwal ko ka rin, pasabog ko ka rin. Kawuli, yung manatad kay papalarayat, kay ba't pasabog na ako rin ka rin, kauli, makanyan mo naman. At ngayon kain na ngayon Webis na, at yung pambagya, pero bagya na mo, milako-lako na rin. Ako balo, pati kasi nga nakumiya kanya niya eh. Ako balo nung itampengan min parehong burger kasi kami nga duwaming mengan makanito. Or itang pinya yung tinira ka ako, ay ba't ya, apati itang may katira kaya siguro. Pero itang common denominator na gewami, common na pagpamangan, itang burger. So ako balo at siguro, tapin. Ito mo, ngayon medyo sasalesa ng bagya-bagya. See you, kayong tutukita mong pisasabihan.